Kung napanood niyo po mga katropa yung last video natin na ah, ginagamit po natin isa sa pinakamagandang pang wifi access point ng ating piso wifi bindo Kung saan ah, dito din natin gagamitin para sa ating isa sa pinakatapuan ng ating pang piso wifi bindo ah, router board ah, Itong ah, router board na itong mga katropa mayroon na itong tinatawag na Wi-Fi 6 or 6 generation na po yung Wi-Fi kasi bilis po ito ng HGA3 kung sa mga mayroon pong idea sa mga HEX tapos mayroon na rin po itong version 7 OS capable na po ito mga katropa sa IPQ Kudel or KIC na mayroong anti-lag sa mga nagkaroon ng idea tungkol sa microtik ito naman yung isa nating uh, Router board kung saan ginamit din natin sa mga nakaraang video na ginawa din natin sa pang piso wifi bindo at saka pwede din po ito sa mga piso wifi hotspot voucher itong half life at saka itong uh, nakaraan nating video ito po yung uh, recap po tayo ito po yung uh, RB951 UI natin na ginawa natin sa piso wifi bindo kung napanood nyo po yung mga previous pa nating video mga katropa Ayan, kung saan, itong uh, router board na to RB951UI, mayroon po siyang uh, limang port, kung saan, depende po sa setup natin. Ito namang previous video natin, mayroon pong nag-comment sa ating channel na nalito or naligaw o uh, hindi daw maniwala na nakadirect ang ating antenna uh, access point dito sa ating router board na hindi na ginagamitan ng POE adapter. Kaya sa mga masters po natin dito sa Microtech, kung totoo po ba yung ginagawa natin or kung talagang gumagana po ba ito, ito sila na po ang makapagsabi. Pero ang masabi ko lang, uh, sa aking experience, uh, gumagana po ito. Pero anyway, abalik po tayo sa ating pinakamagandang uh, router board na pang Wi-Fi 6. Explain ko po sa inyo mga katropa, sundan lang po natin yung video. po po tayo mag-proceed. Kung baguhan naman po kayo sa aking channel, uh, please hit the subscribe and click the bell all para updated po tayo sa mga gagawin pa natin mga tutorial. Kung nandito naman po kayo sa aking channel, pwede niyo po i click itong uh, video para makikita or mapanood niyo po lahat ng ating na-upload na mga tutorial kung mayroon po kayong gustong matutunan tungkol po sa mga Piso WiFi Hotspot voucher business tungkol din po sa mga piso wifi bindo or tungkol din po paano mag-configure ng mga old router modem access point or kahit anong access point antenna outdoor na gamit lang po yung mobile phone kung wala po tayong laptop or desktop at saka nandito rin po sa mga gustong mag P2P uh, mapanood din po dito mga katropa sa ating uh, channel Okay, andito na po tayo sa isa sa pinakatapuan ng ating pang-piso wifi bindo or pang-piso wifi hotspot voucher isa po ito sa pinakamabilis mga katrupa ito po yung uh, manual ng ating router ayan po, kung napansin po natin um, iba po yung kulay nito mga katrupa may pagka blue green tsaka mayroon din tong apat na port at tsaka ayan po yung uh, apat na port nya kung napansin po natin magkahawig po siya sa lagi nating ginagamit or kadalasan natin nagagamit mga katropa sa pampiso wifi bindo o itong uh, RB941 na half life ayan magkaiba po sila ng kulay blue po talaga itong RB941 natin ayan mga katropa ang pagkaiba lang po nito sa ating uh, bagong na uh, version ng ating half EX light ayan may mayroon na po siyang breeder dito sa harapan, sa taas at saka dito naman sa gilid uh, medyo marami na po yung botas niya ayan po yung pagkakaiba at saka sa kulay nagkakaiba na rin mga katropa at saka kung dito titingnan naman din dito natin sa ilalim kung saan dito natin nakikita yung model ng ating uh, router board ayan mga katropa ito namang isa half life RB941 tapos yung itong ito yung RB941 mga katropa yan po yung uh, familiar na po sigurado tayo nito kasi lagi po natin itong ginagamit natin or marami na po talaga ang gumagamit natin dito sa pampisu hotspot or pampisu wifi bindo at saka ito naman pinakalitis natin mga version, mga katropa ito yung HAP EX Lite kung napansin po natin mga katropa ito din po pagkakaiba nandito yung admin at saka yung password mismo ng uh, router board hindi kagaya dito sa RB 941 na uh, wala pong password at saka kung uh, mapansin po natin din medyo may kabigatan po itong uh, kanan natin or itong pinakalitis na HAP EX Lite itong uh, may version CB na po yung OS mga katropa ito na po yung uh, maganda dahil uh, advanced na po yung pictures nito at saka dito naman po sa apat na port Uh, isa din pong pinakamaganda nito dahil gigabit na po ang port nito or kasing bilis na po ito ng uh, sinabi natin sa umpisa kasing bilis po ito ng uh, Higgs GR3 kung mayroon po kayong idea tungkol naman sa hex GR3 na kadalasan din ang ginagamit natin ng ating mga masters sa mga networking ayan po kaya ito po yung uh, sinabi po natin na uh, isa sa pinaka dabis natin sa ngayon uh, mayroon ng version 7, hindi na po natin kailangan mag upgrade pa ng OS version para magkaroon tayo ng IPQ kudil or kick para sa anti-lag ayan po mga katropa ito naman po pagkakaiba naman sa adapter ng ating latest version ng router board, kung napansin po natin, type C na po ito mga katropa para daripos sa mga Uh, latest mobile po natin ngayon na naka type C na ayan po yung uh, connection ng adapter natin mga katropa ayan at saka iba na rin po yung forma ng kanyang uh, power adapter kung ikumpara naman natin mga katropa dito sa uh, power adapter ng ating pamilyar na half -life na RB941 ayan yung connector niya mga katropa sim pa rin sa cellphone naka android type lang po ito ayan po pang cellphone lang po na mga lumang cellphone naka android type lang yung isa naman naka type C na siya pinakalitis na rin na uh, adapter yung gamit ng ating Hub uh, EX Lite na wifi 6 kaya dito sa video natin ngayon mga katropa uh, kunting explanation ko lang dahil marami naman po tayo mga master sa microtech kung ano po ba talaga ang nakagandahan nito kung ano po yung uh, sinasabi nilang uh, wifi 6 or uh, 6 generation ng ating wifi kung gaano siya kabilis gaano yung performance kung ano po yung uh, pictures talaga ng isang sinasabi nating uh, Wi-Fi 6 kasi uh, karamihan po talaga sa atin mga baguhan din po tayo na hindi po natin alam kung ano po ba talaga ang advantage ng uh, Wi-Fi 6 sa Wi-Fi 5 na easy or sa Wi-Fi 4 na yung bgn. Ayan. Kasi tatlo po yung uh, wifi natin mga katropa kung napansin nyo po sa mga antena mayroon po tayong bgin at saka wifi easy yan po yung 5 gigahertz na wifi yung 5 easy at saka ito naman yung latest nga natin ito yung wifi 6 na AX wifi AX na po siya mga katropa kaya na po nito ang wifi speed na 9.6 Gbps ngayon ah uh, eh, check po natin mga katropa ano po talaga itong Wi-Fi 6 ito po yung highlights ng ating uh, sinasabing Wi-Fi 6 mayroon po siyang faster technology uh, like traffic uh, prioritization of DMA at sya cabin forming ito po yung technology na ito mga katropa nandito sa Wi-Fi 6 kaya titingnan po natin kung ano pong pagkakaiba faster speed na po isa na po sa pinaka maganda sa Wi-Fi Uh, para sa heavy online gaming, playing multiple game, while also streaming, mas mabilis po talaga itong Wi-Fi 6. At saka yan po yung sinabi natin na kaya na po 9.6 Gbps maximum throughput ng Wi-Fi mga katropa sa multiple channel. At saka isa din po sa mga magandang pictures nito, kung uh, dito po sa mga nakakonected, dito sa uh multiple access uh, devices marami po mga katropa kahit sabay-sabay mabilis din po ang receive at saka ito na po yung sinasabi na OFDMA or orthogonal frequency division multiple access mga katropa ito po yung nandito technology sa ating Wi-Fi 6 kung saan mas mabilis yung transmit uh, para maintindihan po natin kung ano yung performance ng uh, OFDMA na to ito po yung uh, explanation dito sa uh, drawing mga katropa. Uh, mayroon po tayong ipapakita para maintindihan. Ito po yung EC or Wi-Fi 5 na sa taas without opdmi. Nagwi-waiting pa yung isang client bago makareceive ng wifi fi or dalawang client. Samantalang dito sa baba, receive na agad isang transmit lang at saka isa. Pinakamaganda itong bin forming. Parang laser na po yung broadcast ng Wi-Fi nya unlike sa dito sa kabila Uh, parang ring or normal na po na wifi uh, broadcast at sana nakatulong itong kunting idea mga katropa sa mga natatanong sa atin tungkol sa wifi 6 maraming salamat sa panonood. see you guys and god bless